Maling sumasa ilalim sa sa treatment ng hospital at nakita niyo naman po kanina yung kanyang urine ay halos uh, brown na po ang kulay hindi po normal yun ibig sabihin may problema may Andro Shimmer iginiit na hindi ililipat ng ibang ospital ang asawa Walang balak ang aktor na si Andrew na ilipat ng ibang ospital ang kanyang asawang si Jeremy or Jorovero kahit na nakasaad sa hospital policy ng St. Luke's Medical Center ng Global City na kailangan na itong ilipat dahil may balanse pa sila sa hospital. Hindi lingid sa kalaman ng marami na balik hospital Jeremy, Joromi, nito lamang October 17 isang linggo mula nang iuwi ito sa kanilang tahanan sa Bulacan matapos ang halos isang taong pagkakakonfine sa St. Luke's. Matatandaan na isinugod sa St. Luke's si Jeremy noong November 2021 matapos itong makaranas ng severe asthma attack na nagresulta sa cardiac arrest at brain hypoxia. Isang kondisyon kung saan ang utak ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen. Nitong October 10 ay nakaawi na sa kanilang tahanan si Jeremy. Ngunit isang linggo lamang nga ang makalipas ay muli na naman siya ang isinugod sa ospital. Sa kanyang Facebook post, Ibinahagi ni Andrew na kailangan muling ipasok sa ICU si Jeremy para maging stable raw ang kalagayan nito. Pahayag niya, just after a week, she's back in the hospital again. Need po siya ipasok ulit sa ICU for few days until mag-stable po ulit siya. Please, please pray for her. She needs it. Please God, give her strength to push through. Kailangan po siya ng puso ko, Panginoon ko. Sa panayam ni Andrew sa mag-asawang Julius at Tintin Babaw, ibinahagi e naman niya na habag nasa kanilang tahanan ay e bigla raw bumili sa tibok ng puso ni Jeremy. Dagdag pa niya, hindi rin raw bumababa ang lagnat ni Jeremy at nagsusuka rin ito. Samantala, kasunod ng muling pagkakakonfine ni Jeremy sa ospital, natuklasan nga ni Andrew na mayroong negligence o kapabayaan sa parte ng nutritionist nito kung kaya't muling naging unstable ang kalagayan nito. Ayon kay Andrew, kaya hindi raw bumababa ang lagnat at namaman na si Joromi ay dahil sobrang taas ang sodium level at creatinine nito. Itinuturong e dahilan nga ni Andrew ay ang pagdaragdag ng nutritionist ng 6 grams na sodium sa pagkain ni Joromi. Kuya Julius at Itin, hindi ako doktor, hindi ako nutritionist, pero hindi mo dapat bigyan ng 6 grams of sodium level ang taong nakaratay o bedridden. Yung ganon kataas sa sodium content, pang-athlete yun. Sobra pa nga sa athlete yung ganon. Bakit mo bibigyan sa taong bedridden? Saan niya dadalhin na exosodium na yon? Masama naman ang loob ni Andrew sa nutritionist dahil sa kapabayaan nito na nagresulta sa paglala ng kalaga ni Joromi. Sa huli, iginiit ni Andrew na hindi niya ililipat si Joromi sa ibang ospital. Kahit para hospital policy na kailangan itong ilipat dahil may balanse pa sila dito. Ano ang masasabi nyo rito? I-share nyo na ang iyong opinion. Just leave your comment below.